kay Michael. Banat. Lord, salamat sa pagkain. Amen. So yan, makulay na buhay mga kabeli. So yan, may lakad na naman ng team. Saan ang lakad natin, Paul? Masantol, Pampanga po. Anong gagawin doon? Magcha-charity po. Ano yung charity natin? Adobo chicken and itlog. Rice meal. Rice meal mga kabeli. Wala si Michael kasi sa tingin ko napagod kahapon yun dahil nagdalawang set kami. Kahapon lang, naramdam ko yung pagod ni Michael. Okay mga kabeli, samahan nyo kami. Masantol, Pampanga, kita-kita tayo ron. Thank you. Thank you po.
Bato. Yun. Bato. Yun, shoutout Babang Bato. Ayun na. Makabebe. Makabebe. So mga Beli, sakto naman nagtatanong kami dito sa dito sa 2nd Street dito sa Masantol. Nakilala tayo ng mga viewers natin. Ayan natin, shoutout na po kayo. Shoutout na po kayo sa mga relative niyo sa iyo. Shoutout po kay daddy ko sa LA, San Francisco. Anong name po? Carlito Ginto. Ayun na, Tito Carlito Ginto, yan, maraming salamat. Sakto na ito kami dito sa tapat ng bahay ninyo. Thank you, thank you. Una na po kami, maraming salamat. Bye-bye. Thank you. Okay mga Beli, saan daw tayo, Paul? Sa may cover court daw po. Dito sa labas. Lalabas tayo. Okay. Okay, thank you. So yun mga Beli, start na tayo. Yan na, shoutout kay Ate Janet Capile saka sa mga kapatid niya nasa US. Yan, nandito ulit kami sa Masantol, Pampanga. So magre-ready lang tayo mga Beli. So yung itlog na dala natin is 420 ata yun. So naka-boil egg na po yun. Pinalaga ako na sa bahay para pagdating dito magbabalat na lang kami ng itlog. So yan, chicken adobo rice. Yan, yun ang ano natin ngayon, target. So yung bisita natin, shoutout sa Dison family from US. Yan, California. Why? Game? Game na. So magsiset up muna ang Kabeli team. Patong yung lamesa. Ay, patong mo pa yung baklukan. So mga Beli, start na tayo. So chicken adobo with egg. Yan, rice meal mga Beli. So meron tayong 50 kilos na Chicken, manok. yan. Yan, shoutout na Dison family from US. Saka dito sa Masantol, Pampanga.
Barangay Poblacion. Sa plaza. Plaza ng Masantol yan. Shout out po. Kapili family, Dizon family, thank you. Yan, Tita Grace, maraming salamat. So mga bele, itong 50 kilos na to, imamarinate ko muna. Para, kasi hindi ko naman maluluto ng isang lutuan to. At least siguro, 3 set kami na Jepoy sa chicken adobo na to. Okay, marinate. Paminta. Suka. Laurel. So mga mamarinate lang natin to. Mamaya igigisa ko to. Yan, titimplahan pa natin na panibago bawang sibuyas. Yung normal na timpla ng adobo natin. So yung mga belly, nakamarinate yung ating chicken. So ayan, 50 kilos na chicken adobo rice with egg. Ayan. Dami eh. Jambol. So yung mamarinate natin to siguro belly, at least siguro mga, sa tingin mo? Mga 30 minutes. Okay, sige. Okay mga belly, takpan ko muna. Kasya. So yung mga belly, nakapag-marinate na ako ng manok. So yung manok natin is 50 kilos. Tapos meron tayong 400 na boiled egg. So ayan, binabalatan nila. Daven, hindi na G-bone. Daven na lang. Daven, ikaw. Adam, si Jepoy, yan. Si John Paul nandun. Yan, tapos si Michael po, masama yung katawan dahil nagdalawang set kami kahapon, medyo napagod. So mga bele, ito pa yung mga itlog. So ito, naka-boil egg na to, pinakuluan ko na sa bahay kanina. So ano na to mga bele? Lagana kung tawagin natin. Yan. Lukpok ko na yan, dam. Galing mo magbalat ko ya. Ay mga bele, in 1 hour kailangan nagpapak na si Jepoy. So meron pa tayong 30 minutes para mag-prepare. Yan, okay. Kaya mga bele, start na tayo. So magluluto na tayong chicken adobo. So mga bele, yung bigas na ito sa 400, nakaano ako for 50 kilos na rice. Isa sobra yung 50 kilos na rice. Try ko na natin 45 kilos. Okay? Para ano, dito mainit. Malinis po yan. Sa mga belly, magtatatlong set tayo. Magtatatlong set dito sa chicken adobo natin. Bawang. Sibuyas. Okay, mga beli, papupulahin ko lang to in 5 minutes. Balikan natin. Ay mga beli, naka 5 minutes na. Ito na yung tawag sibuyas natin. Pwede na yung adobo natin. Lagay mo, Jepoy.
maglalagay tayong toyo. So, ito hindi tayo maglalagay ng tubig. Gawa na yung chicken natin. May sariling tubig din po to, magtutubig. Soy sauce. Black pepper. So mga beli, try natin lagyan ng garlic salt. Kahit konti lang. Natawag dito cameraman. Vinegar. Buka. Laurel po. So mga beli, laurel. Tatakpan muna natin to. Balikan natin. Ilang minuto, cameraman? 20 minutes. 20 minutes. So mga beling, doon pa lang natin haluin to after 20 minutes. So mga beli, may additional tayong lechon belly. So meron tayong lechon belly 4 kilos na 2 tig to 2 kilos. Tapos yung rice cooker natin. Yan. May ilaw ba, Paul? Wala. Walang ilaw kaya. Nakailan na kayo ng itlog? Ha? Wala pa isang tray. So mga beli, medyo maingay kasi nasa harap tayo ng cover court ng plaza. Plaza ng Masantol. So yan mga beli, kumukulo na po. So pwede na natin haluin. Sinasabi ko tubig, ayun po sa ilalim. Tutubig po siya ng kusa. Kita ba, Paul? Di po. Ayan o. Kaya mga beli, hindi tayo naglagay ng tubig dito. Natural na katas ng manok. Okay, tatakpan muna natin. In 20 minutes again. 20 minutes. Paul, dyan naman. Mga beli, ito na yung ating chicken adobo. So, ito, luto na ito mga beli. Pwede na natin ipak. So magpapak namin ni Jepoy. Si Jepoy lang pala dahil ako magluluto pa tayo ng chicken adobo. So patitikman natin kay Jepoy. Hoy, galit. Malinis to ha, Meli. Ang sarap-sarap ka, gagano ka. Sarap mga kabili, ayos. Tama lang yung sangkap, nakadobo. Malasa. Sarap mga beli, malasa. Yun na, nagdala doon na yung garlic powder with salt. Ito mga beli. Nagkaroon siya ng additional flavor dito. Lumasa yung bawang. Sa adobo, masarap talaga yung matoyo siya, na medyo may konting alat, na mag-garlic. Yun ang gusto ko sa adobo. Okay mga beli, nakaisang set na tayo. So, sa tingin ko, 2 set pa ng chicken adobo rice natin. Dito mo pa. Right. So yung mga beli, second set na tayo sa adobo rice natin. So ito, pangalawang set ko na sa ating chicken adobo. Yan, so konti pa yan. Siguro mga 20 minutes pa yun. So yan, 400 pieces na itlog ang binabalatan ni Adam sa ni Ingo. So ito, nakaboil na lahat yan. Yan, nag-start na sila. Opo. Yan, no?
Anong tawag dyan, Jampol? Kanin. Oh, yung rice cooker sa loob, baka mamaya na ano na yun ha? Ha? Tawag doon. Dalawang tubig. So ayan mga beli hanggang ngayon. So yung 50 kilos na rice, siguro mga 45 kilos na isasayang natin. Nakaraan kasi nag 50 kilos akong kanin, kaya lang hindi sumobra, isang kalderong malaki. Hoy, mukhang tahimik ka. Sige, suman dami. meron pa doon. Dalawang set pa yan. Oh, bait may camera dito. Kanino to? Kanino to? Sa'yo? Yun o. Opo. Vlogger ka na rin ba ngayon? Opo, tagal na po. Kailan pa? Kailan pa? Mag-isang, ay hindi. Mga 7 months na po. 7 months ka ng vlogger. Monetize na po. Monetize ka na rin? Opo, monetize na po. Ah, ilan nanonood sa'yo? Nasa 1,000 mahigit po. 1,000 mahigit. Ah, congrats. Thank you po. Yan. Okay mga Beli, ito po si Kuya from USA. Hello, Ayan. California po. San Francisco, California. That's right. Thank you sir. Ayan. Hello sir. Abeli. Yun, thank you po. Subscribe ha, subscribe. Okay. Mga may gusto kayo shoutout sir. San Francisco. San Francisco, yan. American Canyon, Vallejo, and Rosemead. Yun. Los Angeles. Thank you po. Okay mga Beli, yan ayan, si Conce. Thank you po. Ay, shoutout natin yung mga Kapili family. Yan, shoutout Kapili family. Paring ang Janet, tampoy paring Alan Kapili. Yan, thank you. Saka yung mga kapatid niya nasa US ata yun. Sila ni Arnie. Oh, thank you po. Henry. Kuya Henry and Ate Annie. Hi, Inny. Yun. Balikan natin ang ating adobo. Sarap ng itsura mga kabeli. Sinaing. Tapos nagsasayang pa sa rice cooker. Ayos mga kabeli. Habang nagpapak sila Jeboy, tayo nagluluto. Maya maya magkakakit na tayo ng food pack doon sa stage. Kung nakikita nyo yung stage na yun, doon tayo magmimigay ng food pack natin. Yan. Daming bata. So target natin dito mga 4:30 or 4. Kung matatapos tayo ng 4, mas maganda. Ngayon kung sasabihin nila ma'am, sabay-sabay ang distribution, kailangan tapusin muna namin to bago namin ilabas lahat yung pagkain. So lahat to mga kabeli, may stop. Ito po yung plaza ng Masantol, Pampanga. So yan mga kabeli, mag-uumpisa na yung feeding natin. So inagit na sa taas yung ating food pack. Tapos may mga regalo sila, yan yung family Dison sa mga kababayan nila. Hello. Daming tao mga kabeli. Siguro ito nakapila na to, nasa 200 katao na to. Yan. Okay mga kabeli, so tuloy lang kami sa pagpapak dito habang sila Ma'am Dison. Yun na, sila Ma'am Grace nagmimigay na sa taas. Ano? Kaya ba? 5 tray pa pala yan. Okay, tulong-tulong makakaya yan. Thank you mga beli. So nakakaano na kami, 250 packs na kami mga beli. Tay, good afternoon po. Musta po kayo? Siya ba yung tatay nila, Ate Grace? Ayun. Opo. Dito kayo, maambon dyan, no? Ay. Kaya mga Beli, tuloy lang tayo. Thank you. Mag-start na po mga kabeli.
Kinog yan ha. Balagya. O sige, kunin mo yan. Sinya-pera yan.
mga kabelo, yung iba dito wala nang stub, binibigyan na. Sobra naman po yung pinakaano nila, pinagayak. Oy, oy, oy. Yung mga bata lang po yung inaano nila. O, binibigyan kahit walang stub. Basta yung bata po. 3 years old. Kumbanwa, kumbanwa. Hindi nakasulog. Hello.
Hindi ang matwa, pwede na kay Henny. Pwede na yung matwa. Derecho, derecho. Ay, sila po yung nagpakain dito sa sa Masantol. Hello po, madam. Hi! Shout out to my friends and family in San Francisco and Vallejo. Ayun. Shout out po. Hi, shout out to our friends and family in San Francisco, Daly City, Menlo Park, Oregon, and New Jersey. Ayun, shout out po. Thank you po. Sir. Hey guys, hello friends. We were able to feed a good 400 people, and we all got them little goodie bags on top of it. We're exhausted, but it was fun. Thank you. Thank you po. Thank you po. So yung mga kabili, kanina 100 yung premium na makakashoot, ngayon 500 na, kaso medyo malayo na, half court. Sayang 500. Sige. Wala. Dala. Ayan, half court. Hello. Bitin. So yung mga kabirid, may mga ano pa pala dito, food pack. Pinamimigay na po ulit. Hirap umakyat. So yun mga beli, tapos na kami magluto. Nakapamigay na rin. So ngayon lang ako nakapag-vlog kasi na-busy kami. Yan, 400 food pack, chicken, adobo with egg. So yun, doon kami nahirapan sa pagbabalat ng itlog. Doon kami tumagal mga beli. Hey mga beli, punta lang. Pagkikilala ko maya-maya kung sino yung mga yan yung mga kliyente natin na nag-invite sa amin dito. Thank you, Tita Grace. Yan, Dison family dito sa Masantol. Sa Kapili family, yan maraming salamat. So alam ko kaibigan niyo po sila. Thank you sa recommendation niyo. So mga beli, pagkikilala ko po kung sino yung Dison family. Sa ay mga kapatid ni Ate Grace Dison. Ganda ng bahay.
Hold house. Tara, Paul, samahan mo ako. Sino sasama sa loob? Ha? Amoy pawis na tayo. Yan mga belly, pinagpawisan na kami. Pasok tayo. Yan. Okay lang. Naka-vlog ako, sir. Okay lang? Ayan. Hello po. Ayan. Sana po nag-enjoy kayo. Opo, tatay. God bless. Opo, thank you. Ayan, tatay po nila Ate Grace. Kamusta po kayo, tay? Ice cream muna kayo. May merienda. Thank you po. Opo. Okay mga Belly, magpapaalam muna tayo sila sa Family Dizon. Dito. Thank you, Kabeli. Thank you po. Sana po nagustuhan nyo yung serbisyo ng Kabeli sa charity natin. Highly recommended. Thank you. Yes, thank you so God. much. Yeah, we can Opo. smell That's the a lot of work. no. Lechon Belly. Guys, Yeah, thank you lechon so belly. much. Opo, tita. Thank you, Thank guys. you. Tita. Thank you. Thank you po. God bless. God bless. Okay, thank you. Tatay, una na kami. Bye-bye. Love you. Okay, thank you po. Thank you po. Okay mga Belly, tuloy na tayo. So, uwi pa tayo ng Bulacan. Tapos, biyahe pa tayo ng Tondo, Manila bukas. Yan. Thank you. Sino ba yung nagpapa-shoutout from Kapili? Alan Kapili. Yan na, Tito Alan Kapili. Maraming salamat po. Ingat lahat. God bless all. Thank you.